Here I am, know it's been a while. I love you, my baby girl. I love you. Hi, guys. Bye-bye. I'm going to cook, ha. I will play with you later. Okay? Mamaya na kita laruin. Huwag muna ngayon. Oh, dyan na naman yung mga batang maiingay. At ayan na, linuluto na namin yung hipon. Paborito. Ano nga, gatay na. Ako, nagkaroon mo dyan. Ayan, naluto na yung ating shrimps with chili, 7-Up, garlic powder, soy sauce, ginger, onion and garlic with paminta. Guys, ayan, nakalinis na ako ng fridge. So, ito yung kanyang laman. Ice. Ayan guys, yung spring rolls. Last week pa ito nagawa. Hindi pa siya naluluto. Meron tayong ice cream na dalawa. Mango. Strawberry. And ito guys, masarap ito. Paborito ko. Ito naman, yan, breast chicken. Yan, shrimps. Yan, may hot dog. May hot dog na, last year pa itong hot dog na to. Hindi mo linuluto. Sneakers na hindi pa nakain-kain. Nabuksan na. Oh my gosh, nagsasayang ka talaga ng pagkain. That's not good. And meron din, ayan, yung chicken tights. Ayan, chicken tights. Naman sa baba guys, ayan. Meron tayong fruits, ayan. 7-Up. Hinahalo sa pagkain. And this is salmon. Yan, matira-tirang pagkain. Noodles. With mushroom and shrimps. And ito naman, spaghetti sauce. Na-expire na yung mga pagkain kasi. Pati mo yan, grapes. Ito guys, masarap din ito. Chocolate wafer with marshmallow inside. Yan naman, chocolates. Crispy chalk. Delicious. And meron din tayong salsa. Pag gusto namin magluto ng ketchup. This is pickled garlic. And ito naman, yellow pepper. My gosh, I don't like. Yan, garlic, chili. Hindi ako mahilig sa mga pickles guys. And dito, yung mga vegetables and may banana. Ito, dried chili. My gosh. Ito guys, yung mga eggs, dark chocolate, milk chocolates, halo-halo na chocolates, ibang klase, flavor. Ito naman, peanut butter. And this is the mozzarella cheese. Ayan, mga salads.
French salads. Delicioso! Ayan, mga dressings yan guys. Kasi mahilig kami sa, salad. Ayan, toothpaste, sauce, cheese, mayonnaise, Lipton, mga juice. Guys, called 45. Pero matagal na yan, hindi kami umiinom. Ayan, mga coconut almond milk. Ayan, juice, milk. Ito naman, wow, bakit hindi ka gumawa ng ice cream? Ito, mix halo-halo. Halo-halo sana, no? Pang-toppings ko sa ice cream yan. And this is chocolate syrup para sa pancake. Ayan, pancake. So, yan lang guys. Rapture. So, ayan ang aming munting fridge. Sa ngayon, tahimik pa ang lugar namin. Kasi, natutulog pa ang mga tao. Pero pag yung alas 5 na yun na naglabasan yung mga tao dito. Itong chicken, minarinate ko lang siya. Then, iboboil ko siya ng half hour para maluto ng maayos. And ang gagawin ko is, ihahalo ko lang siya. Hihimayin ko siya ng maliliit, ihahalo ko siya sa mga salads. Ganon. Kaya, kailangan mailuto siya ng maayos. Hintayin ko lang siya na kumulo. Habang kumukulo, magre-relax na lang muna ako doon sa labas. Kasi come here. Let's go inside. You wanna eat? Parang gusto niyang kumain ni Per. Magre-relax lang muna ako dito sa labas. Wala ka bang tubig? Wow, ang bango-bango ng house. Ang bango-bango. Pasok na siguro ka. Sarap talaga yung banana shake. Masarap na, yummy pa. Pares lang yun. Masarap na, yummy and healthy. Kasi lang ka sa camera. Meow! Ayan, nandyan ka na naman sa washing machine. Ano na naman ang plano mo dyan? Maglalaba ka din? Maglalaba ka? Puno na yung washing machine natin. Ayan, kumakain siya guys. Kabibigay ko lang ng pagkain sa kayong tubig. And dyan naman siya tumatae. Dyan yung filter niya. Kapapalit lang namin.
Nagugutom na naman. Piprito ako ng manok, yung inano ko kanina, minarinate ko, tapos hinakuluan ko siya. Ganyan ang gusto ko, yung para mas crunchy. Ayan. Ayan, naprito ko na yung ano, yung manok. Ang crunchy niya kasi masarap din. Wala na akong problema sa aking ulam, guys. Ready ka ang ating ulam. Ready na ang ating ulam. Katatapos ko lang nagluto, guys. Magpapahinga lang ako saglit. Then, kakain na kami ng dinner. Yes? You wanna say something? Oh, come on! Hi, guys! See you again next time, guys! Naglalambing itong anaking Jonakis. So, ayan, guys. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe on my channel. See you again next time. Bye!